Ako ang mason ngayon, si Mrs. ang helper. Napalaban tayo mga kasinag ah. Let's go! Kainiti! Kaalas 12 ng tanghali! Isang magandang umaga mga kasinag. Ngayon pala mga kasinag, may good news! Dahil nga mga kasinag, naghalo na ako ng simento. Tinubigan ko na rin. Tapos, nag-message si Mrs. ni Boss Charlie na hindi makakapasok si Bossing ngayon dahil nagbato ng lambat. Pero replyan ko lang kay Mrs. Sabi ko kay Mrs. sabihin na okay lang. Kahit nakapaghalo na tayo. Kaya naman makasinag kasi pagod-pagod yun. Galing sa paglao. Tapos kung papasukin ko pa, nakakaya naman. Kaya ngayon makasinag, tayo ang magtatrabaho. Ako ngayon ang magtatrabaho mga kasinag. Dito ka lang yan. Ipipinis dyan. Ako ang titira niyan ngayon mga kasinag. Kanina kasi mga kasinag, maaga pa ako nagising. Gawa lang, hinatid ko si Chloe sa school. Bumili na rin ako diretso ng bigas. Wala kasi kaming bigas. Tapos pagdating ko dito, ako ng tubig. Naghakot na ako ng tubig. Nagtabo na tayo para sa gagamitin nga natin dito. Tapos pagkatapos ko nun, nagbahog man si Mrs. ng baboy. Pagkabahog ni Mrs. ng baboy, naghalo ako ng simento. Kampante naman ako na alam ko papasok yun kasi kahapon pumasok yun mga kasinag. Tapos nag-message, hindi makakapasok. Shoutout pala kay Boss Charlie. Ayan o, nahalo natin mga kasinag. Ako ang mason ngayon, si Mrs. ang helper. Ngayon, ayosin ko muna ito. Siguro nangal daw ko. Ha? Siguro nangal daw ko. Libre muna, libre. Dito kasi mahirapan ako. Yan kasi taas na yan. Mahirapan kasi ako makasinag pag akong tumira yung taas na yan. Ipapaubaya ko na yan kay Busing. Ang titirahin ko lang mga kasinag ito. Yan. Ito lang titirahin natin. Yan. Yan. Ngayon, aalisin ko lang yung mauumbok. Gaya niyan, no? Yan. Aalisin ko lang yan. Pupukpukin ko lang yan. Yan mo ang tirahin natin. Habang inaan natin yung sinag, niluluto-luto yung ito simento. Yan. Diba? Tanggalin lang natin yung umbok para pag kapilo natin dito ang punas, chillax. Papalaban kami ngayon mga kasinag ha. Papalaban kami ni Mrs. Akayanin ko naman ito makakasinag kasi nakikita ko naman yung pagtrabaho ni Boss Charlie. Gagayahin ko na lang yun. Gagayahin natin yun. Anong masasabi mo po sa trabaho mo? No choice mga kasinag. Kailangan natin gumalaw. Wala kasing ibang gagawa nito. Kaya trabahuhin natin. Tingin nyo mga kasinag, pwede na ba? Pwede na. Pwede nang pagtiyagaan. Pwede nang pagtiyagaan.
finished product ni Imboy mga kasinag. Pwede na. Napalaban tayo mga kasinag ah. Ito pala yung natatapos ko. Ako mapansin nyo, yung pala yung nagagawa ko. Isang supot lang naman yung hinalo ko kanina. Ubusin ko lang yung mga kasinag. At mamaya pupunta kami ng Tiambak ni Mrs. Kukunin namin yung pinadala na sponsor para sa bowl at pinto ng CR. Kukunin namin, mabiyahe pa kami nasa 2 oras. Kaya madali ko ito nang matapos na. Hindi naman natin yun. Ito mga kasinag, hindi naman napakakapal. Kasi nga makasinag, kung kakapalan namin, susundin namin ang tamang standard ng palitada, gagastos kami sa isang kwarto pa lang mga 8 sako to 10 sako. Kung yun ang susundin namin. Ang ginawa ko lang mga kasinag, yung manipis lang pero pantay naman. Yung ganun lang ang pinagawa ko dun sa nagtatrabaho nito mga kasinag. Kasi grabe sa simento, wala naman tayong malaking budget. Kaya ganun mga kasinag ang pinagawa ko. Parang hindi naman kuskus pahid lang, manipis pero pantay naman mga kasinag. Harap lang siya, hindi ko na pinalagyan ng puro. Ngayon nga hindi pumasok si Charlie kasi nga naglaot mga kasinag. Tinanghali na makagilid. Kaya ito napilitan tayo magtrabaho. Mahirap kasi magtrabaho pag solo, hindi man ako bihasa palitada, kaya nasubukan natin yung ating tinatagong kaalaman. Para pahinga muna mga kasinag, ganyan si Mrs. Kawawan sa inyo mga kasinag, papatigas-tigasin ko lang. Katatapos ko lang kasing pahidan. Pero yung kabila, yun, okay na yun. Natapos ko na siya. Hindi ko na sinagad sa pintuan, kagaya itong mga kasinag. Titik-tikin ko pa kasi ito. Maliit kasi ang pinto ng kwarto namin. Kaya titik-tikin ko pa yan mga kasinag dyan, sa may ano na yan. Tapos kabilaan yan. 80 lang kaya ang buka nito. Papagawa kong 90. Babawasan ko pa yan. Kaya hanggang dyan lang yan. Okay na. Naubos ko rin yung isang supot na simento mga kasinag. Wala na. Ayan na. Ayan na siya. Ayan. Pagpasok ni Boss Charlie bukas, pagpapatuloy namin itong taas. Ayan. Mapapansin nyo, yung taas na yan. Pagpapatuloy namin yung bukas. Tapos, yung taas naman ang ginawa ko. Ayan, bukas natin titirahin yan mga kasinag. Kasi ngayon, tapusin ko lang ito at kukunin namin yung padala ni Sir Eric from Toronto. Anong oras na? 10:43. Makalis ba kami mga kasinag ng mga kahit 11? Bahala na. Matapos lang to at liligo na ako. Lalarga na kami.
Salamat. Okay na. Natapos din tayo mga kasinag. Salamat. Natapos din tayo. Ayan ang mga kasinag oh. Tapos yun. O, diba? Okay na, tapos na. Ready na kayo makasinag at mabiyahe kami ng papuntang Tinambak. Tingnan niyo naman ang panahon, makulimlim. Baka umulan. Mga kasinag, patinambak na tayo. Let's go! Kainiti! Alas 12!